Hi SBI people, this is Thea and welcome sa VGK. In today's video ay tuturuan ko kayo kung paano malalaman kung kailan tayo magme-menopause. Madali lang ito, sundan nyo lang ang formula ko. So pag-aralan muna natin ang dalawang cycle ng mga babae. Ang two most common type of cycles ng mga babae ay 28-day cycle and 26 days cycle. Ang 28-day cycle ay nireregla every after 28 days. Samantalang ang mga babaeng may 26-day cycle ay nireregla naman every after 26 days. Ang mga babaeng may 28-day cycle ay nireregla ng 13 times sa loob ng isang taon. Samantalang ang mga babae na may 26-day cycle ay nireregla 14 times sa loob naman ng isang taon. So, ganito ang pagko-compute. Sa loob ng isang taon ay may 365 days. I-divide natin yung cycle ng babae. So, unahin natin ang may 28-day cycle. So, 365 days divided by 28 days is equal to 13 times. So, ibig sabihin, ang mga 28-day cycle ay nireregla ng 13 beses sa loob ng isang taon. And yung 26-day cycle naman is 365 days divided by 26 days is equal to 14 times. So, ibig sabihin, ang mga 26-day cycle ay nireregla 14 times within a year. According to some expert, ang mga babae ay nireregla ng 500 times on their entire life. Pero depende ito sa bawat individual dahil ang reproductive health ay depende din sa kinakain ng tao, lifestyle at genetic. So, let us compute now. Ang 500 times of menstruation ay i-divide natin kung ilang beses ka nireregla sa loob ng isang taon. Unahin muna natin ang may 28-day cycle kung saan ay nireregla ng 13 times within a year. So, 500 divided by 13 times is equal to 38 and a half years. Meaning, ang may 28-day cycle ay rereglahin ng 38 and a half years sa buong buhay niya. Ngayon na nakuha na natin kung ilang taon re-reglahin ang may 28-day cycle, ay dapat mong alalahanin kung ilang taon ka nag-start na reglahin. Gawin nating halimbawa na ikaw ay nag-start na reglahin at the age of 13. So, ang 38 and a half years ay i-add natin sa 13 years old na una kang niregla. So, 38 and a half years plus 13 is equals to 51 years old and a half. So, meaning ikaw ay re-reglahin hanggang sa edad na 51 or before 52. Ngunit ang mga babae ay nagbubuntis. Ang babaeng buntis ay hindi nireregla ng 9 na buwan. Dahil dito ay madadagdagan ng ilang taon ang iyong pagme-menopause kapag ikaw ay nagkaanak. Say for example, ikaw ay nagkaanak ng 5. Ang ibig sabihin ay hindi ka niregla ng 9 na buwan sa tuwing ikaw ay magbubuntis ng 5 beses. So, i-multiply natin ang 9 na buwan sa 5 beses na ikaw ay nagbuntis. So, 9 times 5 is equals to 45 months. At i-divide naman natin ang 45 months sa 13 beses na ikaw ay nireregla sa loob ng isang taon. So, 45 divided by 13 is equals to 3 and a half years. So, meaning madadagdagan ng 3 and a half years ang iyong pagme-menopause dahil babayaran mo ang buwan na hindi ka niregla sa mga panahon na ikaw ay nagbuntis. So, kung ang babaeng never nagbuntis ay dapat mag-menopause at the age of 51 and a half years, ay idadagdag natin ang 3 and a half years. Kaya dahil sa 5 mong anak, ang iyong pagme-menopause ay ma-extend hanggang edad 55 years old. Ito ang dahilan kung bakit ang mga babae na nagkaanak ng 10 ay nireregla pa din up until 60 years old. Ngayon naman ay kwentahin natin ang mga babaeng may 26-day cycle. So, 365 days divided by 26 days is equal to 14 times within a year. Now, let us divide 500 times of menstruation of the woman for their entire life. So, 500 divided by 14 is equal to 35 years and 7 months. Now, let us use the same example na ginamit natin kanina. Say for example, ay niregla ka at the age of 13. So, 13 plus 35.7 years is equal to 48 years and 7 months. Meaning, ikaw ay magme-menopause at the age of 48 or 49 years old. Ang mga babae na may mas maikling cycle ay mas maagang mag-menopause. So, say for example, ay nagkaanak ka din ng 5. So, 5 times 9 months is equal to 45 months. Divided by 14 is equal to 3 years and 2 months. So, kung ang babae may 26-day cycle na hindi nagbuntis ever ay magme-menopause at the age of 48 years and 7 months, let us add 3 years and 2 months para sa 5 beses na pagbubuntis. So, 48.7 plus 3.2 years is equal to 51 to 52 years old. Now, kailan natin masasabi na ang babae ay menopause na? Masasabi lamang natin na ang babae ay menopause na kung siya ay hindi na niregla sa loob ng isang taon. So, hanggang dito na lamang po at sana ay nakatulong at kumain ng masustansyang pagkain at alamin ang mga pagkain para sa healthy reproductive system. So, thank you for watching and watch out for more of my videos.